Talagang maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan ang takangesa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan. Yung ini-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4 nawala. Wala. Dalawang days ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours, wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi 2 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Doon ako nagsabi, sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang, kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobra ng pawi. pagpawis mo. Oo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam ko. Parang it's a miracle. Okay. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, hindi na sila may... Sobra kasi ang sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na, okay na. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi, sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayun. Ginagawa lang yung instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, yung mga yan, ano po ang meron sa kanila? So, para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang pero importante. Masarap may na walang sakit na dinaramdam. Okay, sir. Congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay, si Raul, na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang Amazing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Nakatulog rin po agad siya ng mahimbing, at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad. At yun nga po niya, parehas kami pinagpapawisan kasi pag healthy po tayo kasi ang ating katawan. At natin mga kababayan, meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa Central lang Pilipinas, dito po sa Barangay 18 Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121.
Kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat, magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay sir, congratulations. Bigyan si sir ng... Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sabi na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsa-lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na ganun yung magiging result sa papa Pati yung kapatid mong galing Canada, nurse. Kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung CREA? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung
lumabas tong result na to. Pumunta pala ako dito, wala ka, Dok. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung di ko kunin ko, request para magpa-prayer. Nag-okay na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga foods. Po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor, Nakapag-bilyar na. nandun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak, na Sister Hello everyone! Diyos marhay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prinzena. Ayan, so magandang hapon po sa Indogabos. Ayan, so magiribanan po kita hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so i-play muna natin ang ating mga testimonials para po, ayan, so mapakinggan po muna natin yung mga clients po natin na natulungan po during nag-take ng ating mga amazing products. So, from Amazing 4, namely Miracle C, Mega E Multi-5, and si Mega 1 Capsule. So, yan po ang unique na flagship products ng Miracle Health Corporation, the perfect combination na Amazing 4. Ayan, so yan po yung ating mga products, and sa mga healthy drinks naman po natin, ayan, so kompleto pa po kami
sa mga healthy drinks. Ayan, so may bagong stocks po na dumating po dito. So, ngayon po ay bukas pa ang ating office hanggang 7 p.m. or 8 p.m. Ayan, so mag-text lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito kung kayo po ay may mga katanungan po regarding po sa inyong mga karamdaman. So, anong edad man po yan. Ayan, so mag-text lamang po kayo sa aming mga numero. At ayan, ang ating office po, ayan, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, maaga po kami pumupunta dito sa ating DJB Food House. Ayan, kasi po, ayan, so, iilan lamang po kami dito. Ayan, so, yun. At ang ating office, ayan, so, Monday to Saturday po ang aming opisina. Kaya naman po, ayan, sa mga pupunta, 'di ba? So, mag-text kayo kay Doc Joey. So, contact number po sa Smart, we have 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yung PM po sa aming page na Doc Joey Bitito page. Ayan, so napadala na po namin ang inyong produkto from Manao, Pangasinan. Ayan, so waiting lang po kayo ng 3 to 5 days. Darating na po sa inyo ang inyong in-order na mga products. Ayan, so yon. At syempre sa mga gusto po mag-order kung saan man po kayong lugar, ayan, so pwede po namin ipadala ang aming mga produkto para po kayo po ay maka-intake ng ating mga products. So, may nag-text po sa akin kung pwede daw po yun na sa kidney stone. Yes po, pwede po ang ating Amazing 4, Amazing Trio, ayan, sa may kidney stone. Na isa nga po, di ba, na lagi kong sinasabi sa inyo na natulungan po natin si Tatay Willie Adra sa kidney stone without operation. Ayan, so walang operasyon po ang nangyari. Ayan, so uminom lang po ng 3 months ng ating Amazing 4. At after 3 months, ayan, so Mega 1 capsule na lang po siya, 'di ba? So, yun, habang siya po ngayon ay, yung nag-message kasi sa atin ay client na po natin. Kasi nga, mataas po yung kanyang creatinine. Ayan, so, kasama na po doon yung kidney stone and kung ano pa yung iba niyang health concern, kasama na po yun. So, even though nga, sabi ko, kahit hindi po natin alam na may iba pa tayong karamdaman, lahat po yan aayusin na once na uminom tayo ng ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 capsule. Ayan. So, yung kahapon, 'di ba? Binasa ko kahapon na isa po sa nagpapasalamat from nito na hindi po naoperahan yung kanyang asawa sa bukol. Ayan. So, within 1 month lang, 'di ba? Nakaka-amaze. Talagang amazing kasi 1 month lang siya uminom ng ating products, talagang hindi naoperahan. Kaya siya po ay nag-recommend dito na may bukol din. Ayan, so may tumutubo pong 2 bukol. Kaya ayan, so recommend po niya dito sa atin. So ngayon, 3 months na umiinom si ma'am kasi hindi po biro yung bukol po niya kasi nasa ulo po siya. Ayan, so mahirap pong operahin. 'Di ba? Kasi brain po 'yan. Ayan, talagang grabe yung mga natin diyan, mga ugat, talagang delikado po siya, 'di ba? Kaya yan, so ayaw nila magpa-opera, yan, so sinubukan ang ating mga products. Again, ang ating Miracle C po, 5 different advanced form of vitamin C. So tayo po bilang tao, wala po tayong kakayahan mag-provide ng vitamin C. So, kukuha po tayo sa mga gulay at prutas, which is na nandito na po sa ating Miracle C.
At syempre, magaling din po yan sa mga may ubo, sipon, trangkaso. Ayan, sabi nga ni Doc Joey, di ba? Ano yung Tagalog ng miracle? Ayan, talagang nagmimilagro po siyang vitamin C. I know, napakinggan nyo yung ating mga testimonial. Sabi nga ni Ma'am ano yan, ni Kagawad Ami, di ba? Hindi mababayaran ng pera si Doc Joey. Ayan, talagang grabe yung pasasalamat nila na natulungan yung father nila. Ayan, so yun, isa sa ininom niya yung ating Miracle C. Ayan, so 5 different advanced form of vitamin C. Even po mga bata, pwede pong uminom ng ating vitamin C. Ayan, talagang masasabi po natin ang ating capsule is zero chemical. Kasi nga po, mas maganda po siyang inumin na empty stomach. So, mas mainam po na unahin po natin ang ating mga capsule. Once na, di ba, gumising na tayo, kinaagahan, ayan, so, magmugmug lang tayo, and then, yan na. 'Di ba? May pagkain ka na, may ulam, may kanin, may sabaw, may dessert, 'di ba? So andyan na siya. Ayan. So Miracle C, 5 different advanced form of vitamin C. Even po sa mga matatanda, 'di ba? Sa bone, ayan, so nakakatulong po ang ating Miracle C. Ayan, si Multi-5 naman po, ayan, so 5 klase naman po yan ng mga mushroom to boost immune system. So, palakasin po natin ang ating resistensya or immune system dahil din po ay yan ang pinakamahalaga bilang isang tao na lagi pong malakas ang ating immune system. So, dapuan man tayo ng ibang karamdaman, once na malakas po ang ating immune system, ayan, so kapitan man tayo ng virus, 'di ba? Once na malakas po ang ating immune system, mabilis po tayong maka-recover. Ayan. So, kasi kung mahina ang immune system mo, talagang bagsak ka diyan. Ayan, talagang lobat ka diyan. 'Di ba? So, kailangan mong i-recharge yung ano yan, yung sarili mo. Kasi lobat ka na yan. So, yun. Sabi nga, 'di ba? Stress is number 1 killer. Is the number 1 killer. Kaya po, pangalagaan po natin ang ating mental health. Ayan, so kasama ang ating mga products, di ba? So, Mega E, isa po yan na mga berries. Mega stands for antioxidant. So, siya naman po ay naglilinis ng ating mga basura sa loob ng katawan po natin. Kasi, 'di ba? Hindi natin alam kung ano-ano yung mga pinapasok natin kapag talagang gutom na gutom tayo, gusto natin kainin, kahit na hindi pwede. Yan, so makakatulong po si Maggie E para po linisin ng ating mga basura sa loob ng katawan natin. Kasi nga, 'di ba, alam natin na malinis tayo, nananalamin tayo na mabango ka, bagong ligo, bagong bihes. But hindi mo alam na yung loob pala ng katawan mo ay marami na din na dumi na kailangan mong ilabas. So, isa si Maggie na makakatulong po dyan para po i-cleanse, di ba? For detoxification. Kasi once po na hindi natin nailabas ang ating mga toxins, so siya po yung magiging dahilan din po ng pwede po natin na maging karamdaman. So, yan po yung amazing trio from Miracle C, Multi-5, and si Mega E. And last, yung ating unique Mega 1 capsule. Ayan, so combination po ng amazing trio plus 7 added herbs. Ayan, so may 7 pang idinagdag like nandyan po si malunggay na isa po sa nakakatulong din po para palakasin po ang ating immune system. And si broccoli, si turmeric, si milk thistle, si holy basil, si astragalus. Ayan, so nandyan na po yan lahat kay Mega 1 capsule. Ayan, so the perfect combination ng ating mga products. So noon, yan ang ininom ko, Mega 1 capsule. And now, kung ano yung available dyan, ayan, so iniinom na po natin. 'Di ba? Kasi dito po walang overdose as long as na 'di ba? Maganda nga dito, mataas yung dosage mo kasi doon na mataas yung dosage, mas mabilis po yung result. Kaya nga yung iba, 'di ba? Yung maraming karamdaman, so binibigay po namin mga 3 to
4 times a day, lalo na kapag cancer, 4 to 5 times a day po siya. So, wala tayong overdose dito, 'di ba? So, every 4 hours. So, dati nga, 'di ba, na accident si hindi inakala na gano'n na insidente, yan, nabuhusan talaga si Doc Joey ng kumukulong oil. Ayan, so, uminom lang siya ng Amazing 4 every 4 hours. Ayan, so I think nakaubo siya per day ng 30 plus ng 30 capsule per day. Ayan, so 34 or 32 caps per day. So wala tayong overdose dito, 'di ba? So si Sir Raul, kanina kung napakinggan niyo yung testimonials niya, 'di ba? Pinainom ko lang siya ng 3 p.m. Ayan, kasi pumunta dito siya ng 3 p.m. So pinainom ko na siya ng Amazing 4. And then, sabi ko, bago matulog ka, uminom ka ulit ng Amazing 4. Diba? Kinaagahan, nung gabi pa lang, may nangyari na agad sa kanya. Nakatulog siya. At the same time, yung ihi niya, wala nang kasamang dugo. Ayan. So, ang dami po natin mga testimonials. Talagang totoo po yan. Hindi tayo dito talagang basta-basta, 'di ba? Kasi buhay po yung nakataya diyan. Hindi, 'di ba, magiging matatag ang isang Miracle Health Corporation kung hindi po magaling ang ating mga produkto. Kaya po yung mga nag-PPM sa atin, action agad. 'Di ba? Hindi natin kailangan magtanong, paulit-ulit na tanong kasi buhay po 'yan, 'di ba? Sabi ko nga, every minute, every hour po na pinapalipas nyo, mas nagiging delikado yung buhay natin. Kaya po, agahan natin, agapan ng ating mga health concern, di ba? Kasi doon na inagahan po natin ng solusyon ng ating mga karamdaman, di ba? Mas mabilis po, mas makakatipid tayo kaysa, di ba? Mag-complicate yan, talagang ngayon, mahirap, di ba? Baka mauwi pa yan sa wala na, 'di ba? Huwag naman tayong humantong sa ganun. So masarap po mabuhay sa mundo na wala pong iniindang karamdaman. Ayan, so lalo na po sa panahon ngayon. Ayan, so wala na pong pinipiling edad. Ayan, so mag-ingat tayo, lalo na po sa mga pagkain na kinakain natin. And then kung alam po natin na may genetic tayong high blood, diabetes, cancer, ayan, so mag-ingat na po tayo dyan, di ba? Ayan, so free health consultation po kay Doc Joey. Ayan, so pwede kayo mag-text or mag-call sa amin sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121 or sa Globe, 0917-853-8933. So, free health consultation. Bukas na bukas po kami bukas as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, ngayon may mga transcend tayong papasok. Ayan, so maraming salamat kay Miss Nicole. Ayan, talagang grabe. Isang leader na napakagaling at talagang yan, nakipag-communicate sa atin last June. Ayan, so transaction. And si Miss Rachel, ayan, so maraming salamat sa inyo. Ayan, so balik kayo dito sa amin kapag talagang LPT na kayo. Ayan, talagang babalik daw sila dito. Ayan, so kasi maganda yung talagang rooms nila, 'di ba? Talagang binigay natin lahat ng mga request ni Miss Nicole and ni Miss Rachel. Ayan, so yun. Marami tayong pwede ditong pagkakitaan, 'di ba? So may mga health and livelihood program po na ibinibigay sa inyo si Doc Joey. Ayan, so samantalahin na po natin habang may mga opportunity po na dumadating sa inyo. Huwag nyo pong hahayaan na hindi nyo pong subukan. 'Di ba? Sabi nga, subukan mo upang mapatunayan mo. Kasi kung puro tayo duda, yan, so wala pong mangyayari dyan sa atin. Ayan, katulad din po ng ating mga amazing products. Ayan, so kung nasubukan mo na at napatunayan mo, ayan, so ikwento mo na sa iyong mga kakilala, kaibigan, kapitbahay, at kapamilya mo. Para din po sila ay matulungan sa kanilang karamdaman. 'Di ba? Kung ikaw ay tumutulong,
mas malaking blessing po yung marireceive mo dyan, di ba? Though na tumutulong ka, yan na mas maraming blessing po, di ba? So, dito kasi, di ba, napakaganda kasi buhay yung nakasalalay. Yan, kapag natulungan mo, yan talagang magpapasalamat sa iyo yan ng personal, di ba? So, yung ating DJB Eatery, ayan, so kumain kayo dito sa aming DJB Eatery. And so, may raffle po kami hanggang December 10. Ayan, so nagsimula na po yan kahapon, September 19, 2024 to December 10 or 15, 2024. So, ang grand draw po natin is December 19, 2024. So, ang daming pa-premyo natin this coming December. So, abang-abang kayo dyan, 'di ba? So, sa ating food house, ayan, so mag-a-avail lang kayo worth 100 pesos ng ating food or ating groceries. Ayan, so may one raffle ticket na po kayo. And then, ayan, so ito-draw po natin yan sa December. So, ang first prize po natin dyan, ayan, so 2,000 worth of groceries, and second prize po, ayan, so 1,000 worth of groceries, and sa third prize, 500 worth of groceries, and 10 consolation prize worth 250 worth of groceries, 'di ba? And then sa ating MHC products, Miracle Health Corporation, sa ating mga clients, ayan, so yung nag-avail sa atin kanina, babalik daw siya. Ayan. So, kasi, di ba, laki ng pa-premyo natin sa ating mga amazing products. Ayan, so sa ating mga user at sa ating mga clients, ayan, so for us, mag-a-avail tayo for every 2,000 worth ng ating mga amazing products. Ayan, so amazing 4, amazing trio, and si Mega 1 capsule. For every 2,000, 1 raffle ticket po yan. Ayan, so 1 raffle ticket. At ayan, so ang first prize po natin dyan, 1 set na amazing 4. The total amount is 11,000. And then, ang ating second prize po, ayan, 1 set na amazing trio, amount of 7,500. And third prize po, yung ating Mega 1 capsule, worth 3,510. Consolation prize na 1,000 worth of MHC products. Ayan, so diba, ang daming pa-premyo ni Doc Joey. So, hindi pa Pasko. Ayan, so, pero talagang feel na natin yung Pasko kasi ang daming darating sa atin na mga niyan, pa-premyo. Kaya mag-avail na kayo ng ating mga amazing products. Baka ikaw na ang manalo. Ayan, so malaking tulong sa iyo kapag ikaw ay nanalo ng ating mga pa-premyo kasi, 'di ba, makakatipid ka na. Yan, so biruin mo 11,000 po yung mapapanalunan nyo sa first prize. So, 1 set na amazing 4. Ayan, so good for ano na yan. Kung kayo ay umiinom ng once a day na lang ng amazing 4, baka abutin na yan ng 2 months. 'Di ba? So yung umiinom ng twice a day, abutin na yan ng 1 month, 'di ba? So ang ganda yan. So ayan, so thank you so much kay Ma'am Manilyn. Ayan, so nag-ano siya, friend request sa atin. Ayan, so isa na natulungan po natin yung kanyang asawa na hindi po natuloy sa operation. Ayan, so baka po ay siya po ay mag-testimonial sa atin. Ayan, so at mag-share po sa inyo na ayan, gagastos sana ng 1.5 million. Ayan, so sinubukan muna ang ating mga products from Amazing 4. Ayan, so ngayon po ay walang operation na nangyari, 'di ba? So, ngayon po, almost 3 months na pong umiinom at nagpababa na po ng dosage. So, ayaw na nga sana uminom ng asawa. But then, yan si Mama Nilin, sabi niya, uminom ka. 'Di ba? Kasi yan yung nakatulong sa'yo. Bakit mo tatanggalin? 'Di ba? Kasi mahal na mahal ni Mama Nilin talaga yung asawa niya. Ayan, so, minsan kasi, 'di ba, yung ibang lalaki talaga may pagkamakulit din. Buti na lang nakakuha ng
asawa na mabait at talagang i-guide yung kanyang asawa. Yun. So again, tomorrow po, bukas na bukas po ang aming office. Ayan, so dito lamang po kami again sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede kayo mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan, so mag-text or mag-call na po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito kung kayo po ay may mga problema sa kalusugan, bata man yan or mapamatanda, ayan, so lahat po pwede sa inyo ang ating mga produkto. So mag-text kayo kung anong pangalan, ilang edad, taga saan at ano po ang inyong karamdaman. Sa tulong po ng ating Amazing 4, lahat po yan ay masusolusyonan ang inyong mga problema sa kalusugan. Ayan. So, hi ma'am. Ayan. So, hi. Ayan. Sabi niya, hi ma'am. Tanong ko po kung pwede ang Mega One sa Badus. Pagod daw paghinga. Ayan. So, baka nahihirapan pong huminga. Ayan. So, pwede po ang ano yan. So, malaki naman yung na-thumbs up ko. Ayan. So, yun. Pwede naman si Mega One, but then, ayan, so, kasi may ano po yan, may herbs. Ayan, si Amazing Trio na lang. Ayan, si Amazing Trio na lang po, kasi, wala siyang herbs. Ayan, so, si Mega One kasi po, may herbs siya. Ayan, so, mapait po, diba? So, hindi din namin halos tigaan. Pero, natural naman po siya, diba? Kasi may, ano dyan, turmeric, tapos si ampalaya, si milk thistle, si holy basil, yan. So, yan yung ingredients kay Mega One. And si Trio, lahat po yan, ayan, so mga prutas lang po, and mga mushroom. So, yung pinainom ko din from, from Cavite, na buntes. Ayan, so nanganak na ngayon, kasi lagi pong high blood yun. Ayan, so naka 1 month na inom. Ayan, so laging naka-confine sa hospital. Ayan, sabi niya kung ano yung pwede sa kanya na capsule na lagi po siyang inaatake ng high blood. So natatakot siya kasi pag nanganak siya, baka delikado daw yung buhay niya. Ayan, so pinainom ko lang ng Amazing Trio 3 times a day. So ngayon po, ayan, so nanganak na po siya at babae. Ayan, so ngayon, kasama niya yung baby at hindi na po siya nag-high blood. Ayan. So, diba? Talagang amazing yung ating mga products. Kaya po, ano pa ang inyong mga hinihintay? Ayan. So, magpakonsulta na po kayo upang kayo po ay masolusyonan ang inyong mga health concern. Ayan po. Ayan. So, mga maya-maya, ayan. So, pakinggan nyo po ang ating mga testimonials para po, ayan. So, mas lalo kayong ma-amaze at talagang ma-convince. Ayan. Ayan, so yun. Daming drama sa mga notes, sa messenger. Ayan, so minsan nakakaano na din. Ayan, so positive lang tayo always, 'di ba? So hindi natin kailangan mag-negative. Ayan, so kasi kapag negative, stress pa yan, di ba? Kaya maging alagaan po natin yung ating sarili, di ba? Kasi sabi nga, stress is the number 1 killer. Alagaan po natin ang ating mental health, di ba? So, ang dami po ngayon na nagkakasakit, kahit grabing ingat, ayan, so talagang yan. So, yung iba kasi talagang walang halos disiplina sa sarili, ayan. So, kanina ngayon, nagpakonsulta, sabi niya, sabi ko ngayon doon sa pinapainom ko, wag niyang titigilan. Kasi yan yung nakatulong sa kanya. Talagang amazing ngaya. Kasi din siya, dati ay nagbi-bleeding. Ayan, so kapag hindi siya nakainom ng ating products, Amazing 4, so magbi-bleeding na naman siya.
So, iinom na naman siya. Kasi sabi niya, kapag magaling na naman ngaya ako, kakain na naman ngaya ako ng bawal. Kasi, yan talagang ang sarap-sarap. Parang hindi ka makatanggi. Ayan, so kaya, yun, sabi niya, buti na lang kung lagi tayong may pera na pambili ng Amazing. Kaya sabi ko mag-ingat. Kasi mahirap po hanapin yung pera, 'di ba? So, kailangan syempre natin ng disiplina sa ating sarili. Kaya po bukas, yan, punta kayo dito sa ating office sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation po kay Doc Joey Bitito. Ayan. So, yun. So, lahat. Ayan, sa Dorotea Resort and Spa, located po yan sa Purokwan, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, available din po ang ating mga amazing products. Ayan, so punta lamang po kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purokwan, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Ayan, so may mga produkto din po tayo dyan ng Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule. And of course, ang ating mga healthy drinks, di ba? So lahat po yan meron po dyan sa Dorotea Resort and Spa. So naghanap naman kayo ng mga rooms at venue for team buildings, conference, weddings. Ayan, so pwede po kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. And of course, ayan, so dito sa Legazpi, kung may problema kayo sa kalusugan, ayan, so punta lamang po kayo dito sa ating office. Kung kayo naman po ay naghahanap ng rent or transcend, ayan, so dito din po yan sa ating office sa Legazpi. Ayan, so ang ating DJB Eatery, huwag niyong kakalimutan. For every 100 pesos, one raffle ticket na po yan. Ayan, so idodraw natin yan by December. Ayan, so kumain ka lang, nabusog ka na. Ayan, so may chance ka pang manalo. So kanina ang daming kumain dito, mga taga iba-ibang lugar. Ayan, so yung iba, sabi niya, wag na lang sir kasi ano yan, kasi malayo ako. So, sabi namin, so, kahit ano lang, di ba, mag-fill up kasi through GCash na lang. Ayan, so, nag-fill up naman si sir, di ba? So, ating MHC products, ayan, sa mga clients natin, ayan, so, mag-avail na kayo bukas. Kasi, ayan, so, may chance na kayong manalo ng 1 set na Amazing 4, 1 set na Amazing Trio, 1 box na Mega 1, and then, 10 consolation prizes na worth 1,000 pesos sa ating mga amazing products. Ayan, kaya po, bukas, ayan, so punta na kayo dito sa ating office. So, ayan, sa mga nag-text po sa atin, ayan, so punta na po kayo. Kung hindi malayo at hindi makabiyahe, ayan, so pwede po namin ipadala ang inyong mga produkto. So, yung nag-order sa atin from Sorsogon, ayan, so naipadala ko na po yung inyong produkto. So, isa sa natulungan natin yung mama niya na may gout, and then siya naman po ay may problema sa puso. Yan. So, ngayon ay maintenance na lang once a day na Amazing Trio. Ayan. So, yun. So, sana po, ayan. So, magkita-kita tayo bukas, 'di ba? At pakinggan po natin ang ating mga testimonials para po ay mas lalo tayong ma-amaze, mas lalo tayong ma-convince, ayan, sa mga tao pong natulungan natin during nag-take ng ating mga produkto. So, yun po. Again, ayan, so bukas na bukas po kami dito sa Legazpi. Ayan, so Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, free health consultation po kay Doc Joey Bitito. Ayan. So, yung tatlong pares, pwede tabi yung siyang inumin kay ito. Ayan. So, yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Ayan. So, yun. So, maraming salamat po sa inyong lahat sa pakikinig po everyday ng aming programa. Ayan. So, i-follow nyo po ang aming page,
na Doc Joey Betito page, and of course, ang ating YouTube channel na Doc Joey Betito channel. And of course, ang ating DJB Transcend page. Ayan, so i-follow nyo din po yan. And of course, ang ating DJB Food House or DJB Eatery. Ayan, so yan po yung ating page. At ayan, pwede din po kayo makapag-avail ng ating mga produkto dyan po kay Ma'am Annie Gonzalez. Dyan po yan sa Purok 2, Bakakay, Albay. Again, pwede din po kayo makapag-avail ng ating mga produkto dyan po kay Ma'am Annie Gonzalez sa Purok 2, Bakakay, Albay. Ayan, so kay Ma'am Haylene Pabilonia, dyan po yan sa harap mismo ng Gata Hospital. So, pwede din po kayo makapag-avail ng ating mga products. So, yung mga taga-Ovilyar, Ginubatan, Ligaw, Uwas, Pulangi. Ayan, so pwede kayo mag-avail kay Ma'am Haylene Pabilonia. Ayan, so sarap ng gulay. Ayan, so yun. So, maraming salamat po. Ayan, so magkita-kita tayo bukas. Ayan, so free health consultation po kay Doc Joey Betito. Ayan, so ngayon po ay pakinggan muna natin ang ating mga testimonials. Ayan, so maraming salamat po. See you tomorrow. Ayan, so mag-avail kayo ng ating mga raffle ticket, 'di ba? So, my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito, and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Pinzena. This is BIN Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. So, wag po kayong aalis. Ayan, so manood po kayo ng ating mga testimonials at i-share nyo po yan sa inyong mga kakilala, kaibigan at kapamilya. Ayan, so God bless you all. Ako po pala si Violeta Binda, taga-Tabaco, Bungabung. Namibig ko po ini si Doc Betito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na umarin sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan, bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya, sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice, sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-iinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016. 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kati ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong. Hello, good afternoon. Ako po si Marie Dasaytong, isa pong distributor ng Pangruhan. Sa based on my experience po sa pamilya mo, ini po mga product. Primero po, ako may gallbladder. Ngunyan, ang titake ko lang ito, amazing juice. Hindi ko initing anong capsule, kasi takot nga na ako sa capsule. At ito baka fake yan. Ini mo na yung juice. Nung ininom ko yung juice, yung tiyan ko talaga digdig. Bigla siyang parang suminakit, ganyan. Nung kinabukasan, nag-CR ako. Mga after 1 month or 2 months yun, nagpa-skid ako ng ultrasound. Pina-check ako kung mayroon pa akong gallbladder. Sabi ng doktor, malinig naman daw yung wala naman daw akong gallbladder. Kaya itong amazing juice, talagang, miracle talaga siya. Tapos, sa experience ko nga, maganda siya. Yung pangalawa, yung sa tiya ko naman, nadula siya sa bahay nila. Ang problema niya, yung balakang, medyo na-crack, may crack siya, tiit lang. Hindi na siya naka-igda, timatanos. Sabi ng doktor, di ka na makakalakaw ng 1 year.
Di sakto, meron akong stock sa bahay. Di ginawa ko, pinainom ko yung Amazing 4, ito, 4, 3 times a day. Mga after 3 months, ayun, okay na siya. Nakakapaglakad na siya. Tapos nakakakain na ng maayos. Tapos hindi na siya bumalik sa ortho niya para magpatingin ng bones. Tapos ako naman, yung nadalas ako sa CR, ang take ko, ito lang, Mega 1. Tapos nung sabi nga ng doktor sa akin, 6 months, 6 to 1 year, bumalik. Tapos ngayon naman, last week, yung kapatid ko. Yung kapatid ko, mayroong kidney failure. Pino-check up siya. Ilan ang creatinine? Ang creatinine niya is 1,549. Sabi. Sabi ng doktor, dalhin sa BRCTH para dialysis. Tutugang ko, pag sabing dialysis, natakot. Sabi niya, baka pag dialysis, kinaumagahan, wala na, patay na. Sabi ko sa kanya, i-try niya to. Kasi Madam Ito ano Dayang, lang, the tatlo. millionaire. Lalo pag kumanda. Ito lang ang pinag-try ko sa kanya, tatlo. Sabi niya, pumunta sa bahay. Kasi na daw nasaktan ano niya, yung chat. Tapos ang mukha niya parang Buddha. Ulo siya lahat siya bilog na. Manas. Kasi hindi siya nakaihi isang araw. Sabi ko, itry mo daw to para gumanda yung katawan. Sabi niya, baka anong yung mangyari sa akin? Sabi ko, hindi kayo mamamatay. Kung gusto mong mamatay, huwag mo ko ginumin. Ginawa niya, ininom itong tatlo. Pinainom ko siya ng 7 o'clock in the morning with warm water. Pakainom niya, after mga 4 hours, sabi niya, parang yung nag-CCR ako. Sabi ko, baka ako makaihi ka. Kasi kung hindi ka nakaihi, mamayang hapon, kapadialis ka na namin. Natakot siya. After 4 hours, umihi ng konti. Yung ginawa ko, 11 o'clock, pinainom ko siya ulit nito. Sinabayan ko lang nitong juice. Ito, 2 sachet agad, 2 baso. Ganyang kalaking baso, 2 sachet. Para kakaihi ka. Mga hapon, mga 4 o'clock, yun. Nakaihi siya, naka-CR siya. Sabi niya, hindi naman ako papadala ng BRTTH kasi parang okay na niya ang katawan ko. Pag mga gabi na, nakatulog na siya. Pag umaga, binantay ako. Pag gabi, pinainom ko naman siya na alas 6. Ito naman 3. Nainom niya is 9 capsule. Kasi 3, 9. Kinaumagahan, ito naman, pinaalmusal ko. Mainit nito, tsaka ito. Tapos, sabi nga ng mga kapitbahay namin, paglabas siya ng bahay, sabi niya, bakit yung maga ng kapatid mo nawala? Bigla na yung naglupos. Ganyan. Sabi, nakakatakot niya yan. Kasi pag naglupos niya, mamamatay na. Sabi ko, hindi naman siguro. Kasi pinapainom ko siya ng kay Doc Petito. Sige nga, mga 2 days, 3 days, nakaihi na siya. Ngayon, sabi ng doktor, dinala namin siya sa BRT ngayon. Sabi, hindi naman daw siya dialysis na kasi okay na yun. Kidney niya. Grabe, power! Ngayon, naka-confine siya sa BRTTH dahil gusto lang namin masigurado kung okay ang katawan niya. Tapos, nandun siya ngayon, kasi ito nga, tinila ng doktor kahapon, pinadala sa akin. Kasi umuwi yung hipag ko. Anong may pinainom sa kapatid mo? Sabi ng doktor. Sabi ko, bakit? Basta pumunta ka doon. Kahapon, di nagpunta ako doon. Ang dala-dala ko. Sinuplayan mo na yung doktor para Tapos, missing doktor ka na. Sabi niya, bakit niya? Tapos yung katawan niyang baga, pagdating sa ospital, hindi na siya maga. Ang problema lang, nanghina siya. Kasi nga, siguro sabi ko, kasi nung alam niya nang magaling siya, takbo dito, takbo doon. Sabi ko, huwag ka munang magsisi. Wala pa isang buwan. Kasi hindi ko siya pinakain ng mga pagkain. Ito lang i-maintain ko sa kanya, 3 days. Tapos, yung pagkain niya, sabi ni Doc, lugaw. Dinilugawan ko siya. Tapos, mga after 5 days, ang asawa. Yun, sabi ng anak, pinakain niya ni mama ng pizza. Tsaka pinainom niya ng Sprite. Doon siya sinuka ng suka. Kaya tinakbo namin siya sa hospital. Kaya nung tinanong ko yung doktor, Doc, ida-dialysis ba yan? Sabi niya, bakit ida-dialysis? Sabi ko ako, 1.5 ka ako, ang creatinine. Hindi na nga niya. Wala mapinainom dyan na gamot na iba. Tiglayan lang siya ng swero kasi nasuka ng suka. Kasi pinainom nga ng hipag ko ng soft drinks. Tapos ngayon, siya. Tapos nung sabi ng hapon ng doktor, sabi doon sa hipag ko, umuwi. Alas 5, umuwi siya hapon. Ngayon, Maylin, yung mga gamot daw, sabi ni Doc, na pinapainom mo sa kapatid mo.
Anong gagawin sa gamot? Lang daw niya makita. Sabi niya, sumama ka daw. Sabi ko, sige, sasama ko. Ipagpunta namin, sabi ko, ito po ang pinainom ko. Hindi naman ako siguro yung dok bawal. Bawal inom. Kasi wala naman niya ako, mga fruits lang naman to. Hindi naman to synthetic. Tapos ito pa kung pinainom ko sa kanya. Sabi ng doktor, okay lang, yun naman yung problem. Kasi yung hipag doon, Hindi mo sinabi, from 1.5, naging normal na kapo eh. sabi ko Yan nga, ang gamo iniinom lang. tapos kasi nga, Hindi yung mo pa siya kahapon, sinama. sabi ng doktor, dialysis daw. Kasi yung hipag ko, ang pinakitang result, Yun dati. yung sa Legazpi Hospital. Sabi ko, Dok, i-laboratory ni ulit. Kung i-dialysis talaga siya. Di hinintay namin yung laboratory test. Sabi niya, wala na niya siyang problema. Okay na. Okay ang kidney, okay yung liver, okay lahat. Nilagyan lang siya ng dahil doon sa mga kinain niya. Niya. Pero ngayon, for starch siya. Mas nakakalabas. Pero walang dialysis na nangyari. Kaya, sabi ng mga kapatid ko, thank you God at thank you daw Dr. Dito. Hello po, good afternoon. Ako po si Marie Acetong, isa pong distributor ng Pangruhan. Ang sa based on my experience po sa Pamilya Med, ini po mga product. Primero po, ako may gallbladder. Ngunyan, ang titake ko lang ito, amazing juice. Hindi ko initing anong capsule, kasi takot nga na ako sa capsule. At ito baka fake yan. Ini mo na yung juice. Nung ininom ko yung juice, yung tiyan ko talaga digdig. Bigla siyang parang suminakit, ganyan. Nung kinabukasan, nag-CR ako. Mga after 1 month or 2 months yun, nagpa-iskid ako ng ultrasound. Pinacheck ko kung mayroon pa akong gallbladder. Sabi ng doktor, malinig naman daw yung ko, wala naman daw akong gallbladder. Kaya itong amazing juice talagang, miracle talaga siya. Tapos, sa experience ko nga, maganda siya. Yung pangalawa, yung sa tiya ko naman, nagdula siya sa bahay nila. Ang problema niya, yung balakang, medyo nag-crack, may crack siya, date lang. Hindi na siya naka-igda, timatanos. Sabi ng doktor, di ka na makakalakaw ng 1 year. Di sakto, meron akong stock sa bahay. Di ginawa ko, pinainom ko yung Amazing 4, ito, 4, 3 times a day. Mga after 3 months, ayun, okay na siya. Nakakapaglakad na siya. Tapos nakakakain na ng maayos. Tapos hindi na siya bumalik sa ortho niya para magpatingin ng bones. Tapos ako naman, yung nadalas ako sa CR, ang take ko, ito lang, mega 1. Tapos nung sabi nga ng doktor sa akin, 6 months, 6 to 1 year, di ka makakalakaw. Kasi yung paa ko, may crack dyan. Sa CR kasi, dumanon yung paa ko. Di na-crack. Tapos nung sabi ni Doc, ito i-try mo para gumalit ka. Yun nga, ito nga. Dalawang sakit na nawala sa akin. Yung paa ko, hindi nga inabot ng 6 months, gumaling. Tapos ngayon naman, last week, yung kapatid ko. Yung kapatid ko, mayroong kidney failure. Pino-check up siya. Ilan ang creatinine? Ang creatinine niya is 1,549. Sabi ng doktor, darin sa BRCCH para dialysis. Tutugang ko, pag sabing dialysis, natakot. Sabi niya, baka pag dialysis, kinaumagahan, wala na, patay na. Sabi ko sa kanya, i-try na to. Si Madam Daya, Tatlo. millionaire. Lalo pag kumanda. Ito lang ang pinag-try ko sa kanya, tatlo. Sabi niya, pumunta sa bahay. Kasi na daw nasaktan niya, yung chat. Tapos ang mukha niya parang Buddha. Pulo siya lahat siya bilog na. Manas. Kasi hindi siya nakaihi isang araw. Sabi ko, itry mo daw to para gumanda yung katawan. Sabi niya, baka ano nga mangyari sa akin. Sabi ko, hindi kayo mamamatay. Kung gusto mong mamatay, huwag mo pag-inumin. Ginawa niya, ininom itong tatlo. Pinainom ko siya ng 6 o'clock in the morning with warm water. Pakainom niya, after mga 4 hours, sabi niya, parang yung nag-CCR ako. Sabi ko, baka ako makaihi ka. Kasi kung di ka nakaihi, mamayang hapon, kapadialis ka na namin. Hindi natakot siya. Di mga after 4 hours, umihi ng konti. Yung ginawa ko, 11 o'clock, pinainom ko siya ulit nito.
Sinabayan ko lang nitong juice. Ito, 2 sachet agad, 2 baso. Ganyang kalaking baso, 2 sachet. Para kakaihi ka. Mga hapon, mga 4 o'clock, yun. Nakaihi siya, naka-CR siya. Sabi niya, hindi naman ako